The recent heist involving the so-called Martillo gang inside a famous mall in Pasay is not the first time, as two other branches of the same mall chain have experienced the same incident in 2013. These highly organized crimes heighten critics in questioning the visibility and capability of the Philippine National Police in preventing these crimes. In response to these bad elements, the PNP has strengthened its force. President Aquino released 942 million pesos for the hiring of 3,000 more police officers. As a result, according to the Social Weather Station survey in 2013, 60% of Filipinos are satisfied with the PNP's performance. But another survey by Transparency International contradicts the idea, as 69% of the people surveyed feel that the PNP is the institution most affected by corruption. Critics, moreover, slam PNP's weak intelligence gathering and the mere fact that crimes such as the Martillo gang and the rampant riding in tandem are able to run from the PNP unscathed is a serious social ill the PNP has yet to resolve. Welcome to Opposing Views, a hard, straightforward discussion of today's most pressing issues. Whenever there's a crime of national significance, the Philippine National Police or the PNP will surely be under public scrutiny. Critics now raise a question. Can they truly serve and protect the public? We'll be finding answers tonight. Our question is the current police presence enough to prevent crimes and to protect the people? Good evening, I'm Rod Nepomuceno, and this is Opposing Views. Joining us tonight in our discussion is Makati Police Chief Senior Superintendent Emmanuel Lucban. Good evening, Chief Superintendent. Yes, Rod, good evening. Yeah. Can you give us your summary of thoughts? What are your thoughts regarding this debate question? Is there enough presence and visibility insofar as the police are concerned? So I'm glad that we use the term police presence because it is one of the order of our Chief PNP that instead of police visibility, we must now have the police presence. This means that we can be felt by the community. Formerly, we admit that police visibility is enough. It's not enough. So with this police presence, the Philippine National Police now is doing its best to be felt by the people and to prevent criminality. All right. Okay. Thank you very much. On the opposing side is Mr. Martin Dino, Chairman of the Volunteers Against Crime and Corruption. Good evening again. Good evening Sir, again. welcome, Chairman. Can you give us your thoughts on this debate question? Is there enough police presence for us to feel safe? Sa ngayon kasi, yung meron tayong culture of fear siguro matatanong natin yan sa magulang. Pagka ba ang anak, pagdating ng gabi, kung ang anak nyo maliit lang, nagwo-worry ba kayo? Doon mo masasabi ngayon kung talagang ang ating Filipino community, ang ating mamamayan ay talagang feel nila na safety at saka yung ating police visibility. Talagang malaking deterrent ang police visibility. Kaya lang, kulang ba? Yun ang katanungan natin. Kung nasusustain ba ng ating kapulisan para magkaroon ng feeling ng security ng ating mga mamamayan. All right. So we'll start off the question. The first question is, what is the current state now? I'll ask this first, Superintendent Lucban. What is the current state of peace and order, generally speaking? Maybe in Metro Manila. I know you're from Makati, but maybe you can give us your impression or at least the facts regarding peace and order in Metro Manila, because that seems to be the problem at the moment. No? Yes. Generally, we can say that the peace and order in Metro Manila is still in control. I can say this that hindi dyan makikita na nagkakagulo ang ating kung saan-saan na makikita ang awayan. Still, they have faith in our police that in any event, with the collaboration and coordination of our stakeholders and with our community, we can say that
the people still believe that there is law and justice in our country. Meaning if there's going to be a problem, for example, if there's going to be a fight, you know that parang any second now there's going to be a police showing up. Yes. All right. Okay, Chairman Dino, your thoughts on that? Do you think that what are your thoughts on the current peace and order situation? Meron pala mga peace and order, no, sa ating community. Kaya lang talagang mararamdaman talaga ngayon ng ating community, most especially, kamukha niyan, highly urbanized. Isa sa pinakamaganda na syudad ang Makati, pero and yet, nandun pa rin yung tumaas na crime against property. Buti nga, magaling ang ating kapulisan sa Makati dahil yung response time nila. Pero the other city, diba? Kaya lang, kaya nga, nakakalungkot. Kasi dati, kung barangay captain talong-talo ang ating kapulisan when it comes to intelligence gathering. Kamukha nitong Martilyo Gang. Hindi ba, ilang beses na yan, pumunta pa nga ang presidente dito sa SM Shumart Siya pang tumingin nito, pero nahabol ba natin itong mga perpetrator na to? Ang tanong lang dyan saan ba umuuwi itong mga kriminal na to? Itong riding in tandem, itong mga magnanakaw, saan umuuwi ito? Sa barangay. So, sino nakakaalam kung halimbawang merong mga kriminal na ganito? Ang barangay. Hindi lang ginagamit ng ating pamahalaan. Alam mo ba kung gaano karami ang barangay sa Pilipinas? You have 42,000. So you have 42,000 barangay captain. You have 42,000 barangay secretary, 42,000 barangay treasurer. Meron kang 42,000 times 7 na kagawad, 42,000 times 70 na folk leaders. Tapos may SK ka pa, may tanod ka pa. Pag tinotal mo to, mahigit 5 milyon na hindi ginagamit ng ating pamahalaan when it comes to intelligence gathering. Alam mo, sabi ko nga, itong riding in tandem, itong mga kriminal na to na pumapasok sa mall, alam ng mga barangay to kung sino-sino itong mga tao na to Hindi lang ginagalaw. Kasi kailangan talaga. Why are they not acting on it? Yes. Ang suggestion namin, dapat ang ating DILG secretary, siya kasi ang lolo ng mga kapitan ng buong Pilipinas Biro mo, nung time ko, si Secretary Barbers, utusan kami. Kayo mga kapitan, dalhin nyo dito ang mga drug dependent sa barangay ninyo. Tapos ibigay nyo sa akin ang listahan ng mga puser at saka yung drug lord sa barangay nyo. Pag hindi nyo ginawa, sususpindihin ko kayo. Kung hindi, tatanggalin ko kayo. Hindi ka maniwala. Punong-puno ang DILG office. Dinadala namin yung mga drug dependent. At saka, I'll interrupt you a bit, Chairman Dino. So, Superintendent Lucban, ang position ni Chairman Dino is that hindi natin, at least the police, or government, as he would claim it, government, I would imagine that includes the police, hindi natin na ma-maximize masyado yung, I guess, mga barangay chairman, and the tanods and all that, in terms of getting intelligence and being able to catch these perpetrators. Anong position niyo doon? Ako'y nagpapasalamat unang-una kay Chairman Dino na nakikita tong ganitong problema at sinusuportahan ko ng lubos ang kanyang idea na bilang isang unang pinakamaliit na sangay ng ating gobyerno ay ang barangay, barangay ang nakakaalam talaga. I'll give you a specific collaboration of our police with the barangay na sinasabi. Dito sa Makati, sa loob lang ng 3 buwan, tayo po ay nakahuli ng about 126 pusher user ng drugs. For 1 month yan? For 3 months. 3 months, okay. No? Simple lang po ang naging aming formula. Nagre-launch po kami ng tinatawag na BADAC o etong Barangay Anti-Drug Abuse Council na kung saan mismo ang barangay captain natin o ang barangay chairman natin ang nakisa sa police, parang sila ang maging eyes and ears. Hindi necessary sila ang mag-action, mag-conduct ng operation. Ngunit kahit papano sa information gathering lang, sila ang magbigay sa amin at kami namang kapulisan ang uma-action to conduct operation at hulihin to. Ganun na rin naman kung sakasakaling ang aming mahuhuli ay mga bata, katulong din namin po sila. Katulong ng aming barangay, katulong ng ating local government para iparehabilitate sila at mabigyang aral at mapagbago. So you're saying meron naman I guess total coordination between yung police tsaka the organization of the barangays and the people who are composing. Sa Makati po ay masasabi nating nararamdaman ito, pero naniniwala ako dun sa sinasabi ni Chairman Dino na totoo, hindi sa lahat ng buong Metro Manila.
iilan lang sa barangay natin ang may dedikasyon ng ganito. Rod, Yeah. that is one of the best solution sa problema natin ngayon. Maraming sumusuko na hindi daw kaya na talagang ganyan. Hindi tayo papayag. Iilan lang yung kriminal na yan na nandito sa ating lipunan. Yan, walang uuwian yan kundi isang barangay. Yan ang katangi-tangi ng Pilipinas. Only in the Philippines na meron tayong barangay government. Itong barangay government na to, sabi ko sa inyo, ito ang ako, nung kapitan ako, 14 na taon, ako pinaka-chismoso na tao sa barangay namin. Alam mo dahil lahat, alam ko lahat. Manakawan ka ng sinelas, manakawan ka ng bumbilya. Magpalitan ng asawa, alam ko kung sino eh. Lalo na itong mga kriminal. Nag-Senate hearing kami Senator Po, yung tungkol sa proliferation ng firearms. Namumroblema ang ating firearms kung paano i-combat kung sino mga may armas, kung sino mga loose firearms. Diyos ko, kaharap nyo kung sino ang mga lalapitan nyo. Nung kapitan ako, alam ko kung sino ang mga may barel. Lisensyado o hindi, magpaputok lang yan, may record na sa barangay, na itong tao na to nagpaputok ng barel. Pag-apply ng clearance niyan, sa pagkuha ng permit, ng lisensya at saka permit to carry, dadaan siya sa barangay. So, merong record ang barangay kung sino ang may barel sa aming nasasakupan. So, alam din namin kung sino ang pwedeng gumamit nito sa krimen. So, insofar, sorry to interrupt, Chairman. No? I guess you're mentioning yung success nyo, no, during the time when you were barangay captain. But let's stick to the topic which is yung PNP presence. And insofar as you're concerned, are you satisfied with the PNP's presence? Nafe-feel ba ng common tao yung presence ng PNP? Ako sa tingin ng BACC, kasi alam mo naman kami, puro krimen ang hinahawakan namin. Halos everyday may lumalapit sa amin na biktima ng riding in tandem. So talagang mapipil mo na may effort ang ating kapulisan. Andyan ang effort. Pero talagang kulang. Kahit na i-ratio natin na kung ilan ang bawat isang pulis para sa ilang tao, no? Sa dami ng tao. Yung ideal pero ang yata dami nating pulse multiplicator na pwede mong multiplier na pwede mong gamitin. Andyan ang security guard. Pero first and foremost is your barangay government. Alam namin kung sino ang mga puser sa barangay namin. Alam namin pag kami ninakaw ng motor. Alam namin kung sino yung nagdala ng motor dahil yung mga kapitbahay isusumbong agad sa barangayan. Ang pinagtataka ko, buti ang Makati. Binalik nila ang barangay at pulis laban sa krimen. So, Mario Joseph, ngayon ang yayaman ng barangay. Ang daming pera nito. Bakit hindi magamit? Let's all do that. Insofar as you're concerned, Superintendent Tugbano, I mean, I know there are statistics that say, di ba, yung dapat 1 is to 500, ang idea, no? 1 police to 500 people, ganun. And if you compute that, you would require around 195,000 yata na police, no? But but the number you have, I think, is only around 140,000, if I'm not mistaken. So, sa tingin nyo ba, in your own personal view, do you think that there's enough presence, knowing that there's a lack of around 49,000 for the ideal ratio? Do you think ba na you have enough given the circumstances? Tatanggapin po natin na sa Makati ay hindi natin na-reach yan. Unang-una, being the Central Business District and the Tourist Hub, meron po tayong daytime population, kung malalaman lang ng iba, na umaabot ng 4 million to 5 million. Ang kapulisan po natin ay nasa 560 lang. So ito ay lumalabas na kung kwekwentohin, ay isang pulis hanggang 8,000 na babantayin. Pero sa sinasabi nga ni Chairman Dino, sa isang pulis, 8,000, hindi iyon ang dapat maging dahilan. Dapat kasama ng kapulisan ang ating komunidad. Dapat nandito yung mga force multiplier na kung saan sa City of Makati, meron tayong MAPSA. Ang ating mga security guards
ay nakikiisa sa atin ng husto. Dito na lang sa Central Business District namin, meron kaming tinatawag na joint security system na nagkakaroon kami ng magandang coordination sa isa't isa para lahat magkaroon ng function, ma-define ang function, magkatulungan para sa krimen. Okay. All right. Thank you very much, Superintendent Lucban. We'll need to take a short break. Meanwhile, join the discussions online. Like us on Facebook at facebook.com/SolarOpposingViews. Follow us also on Twitter at opposing_views using the hashtag #OVPolicePresence. Stay tuned. You're watching Opposing Views. Welcome back. You're still watching Opposing Views. We have with us Makati Police Senior Superintendent Manuel Lucban and VACC Chairman Martin Dino. And our debate question for tonight is the current police presence enough to prevent crimes and protect the people? Now, the crime numbers, let's talk about the crime numbers, Senior Superintendent Lucban. Are they flourishing? Are they increasing or declining? And let's not just talk Makati, no? But let's talk about nationwide, overall. Sa naganap pa lang namin na conference, kahapon lang to, very recent, nakita naman generally, halos na-maintain ng kapulisan ang crime generally sa buong Metro Manila. But kung titingnan na to specifically, masasabi na ang ilang crime against property ay tumaas samantalan na-maintain pababa o mapababa natin ang crimes against persons. And is there any reason for that? Ba't nag-increase yung crimes against property? Sa pag-aanalisa ng ating mga statistician at sa assessment ng atin, maaari tayong naaapektuhan nitong mga nakaraan natin disaster. No, marami talaga People ang who came in from nag-resort. the, let's say, mga Samar later, mga provinces who came here na, Totoo I guess, po. medyo gipit sila. Totoo yan, ano? Yung naapektuhan tayo ng socio-economic na sinasabi. Pero Una, yung pangangailangan. Yes, Kaya lang, Chairman. Rod, talagang ang pinaka naging problema ng ating kapulisan ngayon, itong riding in tandem. Dahil ang nangyayari ngayon, yung culture of fear na ang mamamayan natin, natatakot sila na baka mamaya ako na yung nasa dyaryo bukas. Dahil everyday, pagbukas mo ng iyong radyo, manood ka ng TV, magbasa ka ng pahayagan, makikita mo na lang kamukha just yesterday. Mag-asawa, iniintay lang yung anak nila. Ni-riding in tandem, binaril, pinatay. Tapos, just this morning, kaya nga, ngayon, ang Quezon City, I don't know kung score ang tawag doon. Dahil yung mga criminal naman, ang nakikita naman sa lansangan na patay, bagay, ang BACC ayaw din namin na ito. Kailangan talaga may due process of law. Yun ang gusto namin, no? Na hindi na lang papatayin sila basta-basta. Pero, ang sinasabi nga natin dito, sana yung ang ating pamahalaan, gamitin natin ang ating mga resources na matanggal sa ating community yung culture of fear na siyempre, iniisip mo, kahit siguro sa amin, no? Parang paranoid ka na pagka may tumabi sa'yo na I'll take you up on that, motorcycle. I'll take you up on that, Chairman. Do you think, Senior Superintendent Lucban, that there's generally a sense of fear? Kunyari, if you're riding a bus or jeep or naghihintay ka lang, do you sense, at least among sa mga masses na parang feeling nila takot sila? And I mean, like, now, as mentioned by Chairman Dino, di ba? Parang dumadami yung tandem in motorcycle crimes, no? Dumadami yung martilyo gang, sinasabi nila. It just so happened, over the weekend lang yata, or a couple of days ago, nangyari na naman, no? Sa Mall of Asia. What are your thoughts on that? Do you think that generally people feel less safe, despite the fact what you're saying nga, na mukhang nagpupursige naman ng police? Yung sinasabi nating criminal, itong ating mga motorcycle riding suspect o yung ang makilalang riding in tandem, masasabi nating ito ay hindi pa naman lubos, bagaman isa sa mga naiisip ng ating tao, ng ating mga komunidad. Bakit ko nasabi to? Sa araw-araw makikita mo pa rin ang daming pumupunta sa mga malls,
sa araw-araw nakikita pa rin natin, ang dami pa rin taong nasa labas ng daan na naglalakad freely. At sabi nga, dito nga sa Makati, umaabot ng hanggang alas 4 ng umaga, lakaran ng lakaran. Sa dami pa rin ng, nandyan ang dami ng sasakyan na natatraffic. Ibig sabihin po nito, ang ating masa o ang ating komunidad ay naniniwala pa rin may kapayapaan. May kumpiyansa pa rin. Kumpiyansado pa rin para lumabas sila ng bahay nila. Datapwat, itong mga maliliit na nangyayari, kumpara sa dami ng tao at sa dami ng, at sa liit ng mga nabibiktima, hindi pa rin maikukumpara na ito'y nakakaapekto ng lubos sa ating kapayapaan. Na massive na. Now, do you think may massive criminality tayo na, Chairman Dino, to the point to the point that we have to prioritize it? Yung nakikita lalo na may CCTV. Remember, isang computer shop, pinasok ng 12 years old, binaril sa ulo. Di ba? Yeah. Nangyayari ba to noon? Tapos isang Di kaya wala pang CCTV noon? Babae, papatayin. Hindi, nito na, may CCTV na. Noon kasi, wala pa masyadong CCTV. Tapos ito, ang Dompideya, no? Na bumalik na naman ang droga. Kasi noon medyo na... ito yung isa sa pinaka-problema natin eh. Dahil once na naging sabog-sabog na itong mga to, wala na, magti-tripping na to. Ayan, sa barangay. Ito mga hindi na dyaryo. Itong hindi napapano na. Pagka sila ay high na, ayan na. So saying, magnanakaw na to. Ito na yung dumadami yung criminality. Hindi lang nare-report sa pahayagan. Ito yung mga hindi nare-report dahil barangay level to. Anyway. Ito yung mga nakawan, tapos bugbugan, tapos kung saan, pag napagtripan ka, sasaksakin ka. No? Excuse me, Chairman Dino, I'll go back to the what we were discussing earlier about the tandem, yung motorcycle tandem crimes, no, being committed by this tandem motorcycle riding gang. What are you doing specifically, Senior Superintendent, to address this? Tulad ng binabanggit natin kanina, hindi naging excuse sa PNP to kahit maliit na proportion lang to sa ating population, at nandun pa rin ang tao. So kaya naman, binago mismo ng pananaw ng ating Chief PNP ang sinasabing police visibility to police presence na maramdaman. At sa mahigpit na pag-uutos naman ng aming regional director ngayon, in-enhance na natin para ang presence na sinasabing ito yung mga strategies ng PNP. Pinahigpitan ang implementation ng ating police presence na kung saan nag-conduct tayo ng higit na PIPS na sinasabi. Ito yung Police Integrated Patrol System. Nabibilang dito yung ating checkpoint. Dito sa Metro Manila, lahat ng syudad, lahat at nag-iisang munisipalidad natin dito, nagkakandak ng 24 hours checkpoint. No? Namimili. Lahat po. Ito po ang napakahigpit na instruction sa amin. Cities yan. Sa lahat ng cities, meron 24 hours na checkpoint. Rod, madagdagan ko lang sana, no? Yes. Kung lang mapapagsama natin yung PEP ng ating kapulisan na kung saan naglalagay ng mga checkpoint. Remember, meron tayong barangay government. Yang mga yan, manggagaling sa barangay. Kung yung checkpoint natin, manggagaling sa barangay, sasalain muna paglabas pa lang nila ng barangay. Nandyan ang ating checkpoint, barangay level. Imagine, you have almost 1,000 barangay in Metro Manila. You have almost 1,000 checkpoint agad. Man by barangay and police. Tapos ito na yung level natin ng kapulisan. Salang-sala ito. Do you think that the PNP is successful sa mga checkpoints? Kasi let's talk about each portion of crime prevention. No? Since you mentioned checkpoints, let's focus on checkpoints. Do you think the PNP is successful? Malulusutan ka. Kasi pagka checkpoint yan, alam mo yan, may cellphone kasi ngayon eh. Iikot na yan, iikutan yung checkpoint. Pero kung ito, magkakatulungan na naman yung pulis at barangay. Paglabas mo ng bahay, saan ka lalabas? Nakaharang na agad yung barangay dyan sa'yo. Andyan na yung, di ba, meron tayong, during maritime, meron naka-assign sa akin pulis eh. Meron. Kasi sa kakulangan ng pondo ng ating kapulisan, ang ginawa dito sa Quezon City nung ako kapitan, sige, kinausap namin ang director namin sa Central Police District. Yung pulis mo na ibibigay sa amin, bigyan mo akong 2 pulis. Kada isang pulis, tatapatan ko ng 10 tanod. Nandun siya tapos may sasakyan, merong radyo. Kompleto yan. Imagine, yung pulis mo, meron siyang
10 tauhan. Tauhan. Tapos, kung dalawa yan, di may 20 pulis. Hold on, ngayon, kung iaano namin ng street level, pati mga pook leader, pwede pa namin gamitin. Now, Superintendent, ganun ba yung ginagawa nyo? I mean, are you, in your mind, even if we have all of these mandated nga sa kayo, di ba, to have checkpoints in all municipalities and cities, do you think off the bat this has been successful in curbing crime? In fact, isa yan sa mga strategy ginawa natin. Sa lahat ng barangay, lalo na sa nasasakupan ko, bawat barangay meron tayong 4 na naka-assign. At dito nga, kasama, totoo yung sinasabi niya, sa lahat ng huli namin, sa bawat 2 pulis natin, merong 8 hanggang 10 nakakasama sa operation within the barangay. Nagkaroon na ba ng impact statistically? Nagkaroon na ba impact when you implemented these checkpoints? Nagkaroon na ba ng, I guess, downward trend yung mga Aminin ko, sa tulungan ng pulis at ng ating barangay, about 70% of the crime index namin ay nasosolve dito. Kasi, nagkakaroon tayo ng arrest. Kasi limited ang resources ng ating kapulisan. Except Makati. Dahil siyempre mayaman. Pero kahit na ganun kayaman ng Makati, imagine yung pulis, meron siyang sasakyan na hindi provided ng kapulisan. Meron siyang radio. Tapos meron siyang... May sasakyan siya na hindi provided by the kapulisan? Barangay ang nagpo-provide. Barangay. Tapos provided ang gasolina. Okay. Ang radio. Kaya ngayon, yung resources ng ating presinto, intact sa mga pwersa na susuporta. At saka isang maganda rito, during our time, pag tumawag kami na may trouble sa isang barangay, lahat ng barangay na makakadinig ng trouble na yon, imagine, isang barangay, tatakbuhan ka ng 10. Yeah. Tignan mo yung pwersa. Kung ikaw ay walang hiya, kung ikaw ay mga kriminal dun sa lugar na yon, makikita nila ang pwersa ng pag ginalaw mo ang isang barangay, 10 hanggang 11 barangay, sama-samang pupunta dyan. Now, Anong gagawin nyo? Kung kayo, kahit na anong gang kayo. now let's address naman yung we talked about the checkpoints. Let's talk about the other portions of yung crime prevention yun. Yung mga CCTV. Nakita natin sa film kanina, yung film clip kanina about yung sa CCTV, may mga nahuli. Of course, we're lucky, but do you think that the police has maximized the use of CCTVs? Kulang ba, or do we have enough, or anong tingin nyo, Superintendent Lokban? Do you think that we have enough CCTVs to make people feel safe? Malaki ang pangangampanya natin na magkaroon ng bawat establishmento at bawat barangay ng CCTV. Ngunit nakakalungkot lang, ang ilan dito ay hindi mapakinabangan dahil for the sake of compliance. Hindi mapakinabangan? Hindi mapakinabangan for the sake of compliance na ang ibig sabihin natin, totoong may CCTV, but hindi nakaka-recognize ng muka. So ang kailangan sana natin, kung talaga ang purpose natin sa CCTV ay makatulong sa ating crime prevention and crime solution, nakikiusap tayo sa ating komunidad, bumili ng tamang CCTV na kung saan ito ay may facial recognition. Ito ba hindi sa budget ng police to, yung CCTV? Hindi po. Wala pong budget ang CCTV sa police. Okay. Kung hindi, ito po ay pinakikiusap natin sa mga bawat lokal na pamahalaan upang ang lokal na pamahalaan naman ay maglabas ng ordinansa para iobliga ang mga establishmentong nasasakupan nila. Kaya nga kami, Rod, sa BACC, kami pera ng pamahalaan, lalo na ang barangay. Bibili sila ng napakamahal, pero low quality. Ngayon, talagang pinupus namin ngayon na imbestigahan namin yung pagbili nitong mga barangay na supposed to be kamahal-mahal niyan, yung pala low quality. Isa pa, dito sa Quezon City, ni-require namin lahat ng mga business establishment na maglagay ng CCTV. Hindi ka bibigyan ng lisensya kung wala kang CCTV. Kung bibili mo naman, yung nabibili mo lang sa pipitsugin, ano din. Kaya ngayon, kailangan magtakda ng regulasyon. At ito ang pinakamabigat. Ang mall, ang barangay, bibili kayo ng milyong halaga ng CCTV. Ngayon, pababayaan nyo lang at walang nagbabantay. Kamukha sa mall. Kung lang merong nagmo-monitor na kung saan galing yung krimen, sasabihin niya, oo, tumakbo yung sa ganitong lugar. Kasi napapanood niya. Napapanood niya. Pero ano nangyayari ngayon?
Statistic lang ang nangyayari sa CCTV. Ibig sabihin, pag naganap ang krimen at saka nyo re-reviewin yung nangyari. Hindi ganun real dapat. time, hindi real time. Hindi yun ang tama para sa CCTV. Ginagamit yan. Talagang yung deterrent mo, especially dito sa mga mall, kailangan kamukha ng napapanood naman natin, no? Na pagka yung may CCTV sa isang lugar, nakalagay ka sa isang kwarto na nakikita mo lahat ng nangyayari. Ngayon, kung merong insidente, ano na yung sabihin, tumakbo sa ganito, mahuhuli mo sasaluhin ng ano Real time. Walang makakalusot kung may nagbabantay. Kaya kailangan isa-batas na yan. Okay, Chairman Dino, thank you. All right, we need to take a short break. More on the issue of police presence when we come back. Please stay with us. Hindi mo nakikita lahat ng mga pulis na nagbabantay o sa mga tao, katulad sa mga lansangan. Kakaunti ang makikita mo pulis na nandito. Wala naman kakulangan ng mga pulis sa ngayon. Hindi rin po kasi, nung nakaraan din po dyan po sa SM Mega Mall, may nangyari din po niyan eh. Ganon din po, may shootout pa nga po nung panahong yun. So, mas siguro hindi rin nakaka-secure yun ma'am, kahit may mga security guard pa doon. Wala namang pulis eh. Wala namang nakikita eh. Siyempre, yung crime, alam naman natin, dumadami yung crime dito, di ba? So, kung walang magbabantay, yun nga yung mangyayari. Pag walang magbabantay, yung mga kriminal ngayon, magsusulputan sila anywhere. Welcome back. You're still watching Opposing Views on the Solar News Channel. Our guests, Makati Police Chief, Senior Superintendent Manuel Lucban, and VACC Chairman Martin Dinion. Our question is the current police presence enough to prevent crimes and protect the people? Now, we have a question. Can you categorically tell us that the criminals are afraid of the police? Kasi it seems to me, and you saw the people being interviewed, there seems to be a general impression that blatant na yung mga criminals and they don't really care. Kaya namin mga police na yan. Do you think that there's a general feel among criminal elements na wala naman hindi naman kami mahuli ng police eh? Hindi natin masasabing hindi na natatakot ang mga kriminal sa ating kapulisan. Tsumetsyempo sila kung kailan wala ang pulis. So siguro, maski dun mismo sa ni Sun Tzu, sa Art of War natin, hindi lalaban ng harap-harapan ang isang kriminal sa isang pulis. No? Nagkakataon lang talaga na hindi natin kayang bantayan ang ating dami ng ating komunidad. At ganun din naman sa ating mga malls. Gusto nating ipaalam dito sa Makati na tayo may tinawag na joint security system. Pinilit nating ipaalam ang bawat define na function ng ating seguridad, ng ating mga security guard dun sa mga mall. Pagdating dun sa mall, talagang ang bantay na po rito ay ang mga security guard. Pangit nang makita pa na ang pati pulis ay nandun pa sa loob. Makakawala ito na parang napakadelikado na talaga. Kaya nga ba, sinasabi natin na kailangang malaman lang din ng security guard ang kanyang function. Kadalasan, ang krimen natin ngayon ay wala na sa kontrol ng ating kapulisan. Ang mga nakawan na nangyayari, mga salisi, nangyayari sa mga kainan. Bakit kamo? Yung security guard, instead na nagbabantay dun sa mga kumakain, dun sa restaurant, ang nangyayari, taga-bukas ng pinto, taga-ligpit ng pinagkainan, wala na ang seguridad. Totoo yan, Rod. Totoo yan. Sang-ayon ako dahil ako, sa 14 na taon kong pagiging barangay captain, talagang wala akong nakita na kriminal na humamon at lumaban ng harapan sa ating kapulisan. So, talagang ang kulang talaga natin sa ngayon, yung tinatawag na intelligence gathering. Talagang ang kulang ng ating kapulisan ngayon ay kung identity nitong mga criminal na to within our community. Kaya nga sabi ko nga, ito yung aking suggestion. Alam mo, in fairness to our Chief PNP, kasi naging naging director din ng ng Quezon City, na kung saan talagang yung pakikipag-ugnayan sa barangay, talagang gustong-gusto niya to. Kaya lang, talagang ang susi nito ay nasa ating DILG.
Kasi hindi kontrolado ng mga pulis ang barangay. Pag ayaw sumunod ng barangay captain na magbigay ng report, walang magagawa ang ating station commander. Pero, kung ang ating DILG secretary ay magbibigay ng kautusan na lahat ng kapitan, lahat ng mga kagawad, ibigay nyo lahat ng kriminal within your area of jurisdiction. Pagka nabigay na pero pag hindi nyo ginawa, paparusahan kayo. Maaari kayong tanggalin sa pwesto. At ito naman, pagka-submit mo sa iyong station commander, tanggal na ngayon yung burden sa barangay captain o sa mga kagawad. Ang burden ngayon ay malilipat sa station commander. Sa pulis na. Sa pulis na. Mag-o-order naman ngayon si Secretary Mar na kayong mga station commander, yung isinabmit sa inyo na listahan ng barangay ng mga kriminal within your area of jurisdiction, wag nyo nang intayin na gumawa ng krimen. Puntahan nyo na. Hindi pa sila gumagawa ng krimen. Nandiyan ang ating kapulisan, barangay. O ikaw, Cardo, alam ko magnanakaw ka, alam ko bahay mo kung saan ka nakatira. Oras na lumabas ka ng bahay, nakaabang na kami. Isipin mo yan, yung impact na yan. Pero so, in that case, Senior Superintendent Lucban, no, yung sinasabi ni Chairman, so do you think siguro may kakulangan ng police kaya sa pag-gather ng intelligence, yung SOP nyo ba in being able to gather intelligence? Because what I'm gathering from Chairman Dino, yun nga, as long as proactive ang police in getting that information, mas mapaprevent nyo. Do you think that kulang ang pagka-proactive nyo sa pag-prevent ng crime? Parang it's more of pag nandyan na yung krimen, doon kayo papasok. Do you think you should be more proactive? Sa sinasabi natin, sa nakakayanan ng buong kapulisan ngayon, sa pagkakandak na nga lang ng ating mga checkpoints, ito ay more of preventive measures na natin. Katulad na rito, dinagdag pa natin yung Oplan Sita. Dinagdag pa natin ito yung pagbabanga sa barangay ng ating mga kapulisan. Kaya nga lang talaga, lubhang napakarami ng ating community na sinasabi. Dito ngayon sa dami ng komunidad natin ito, hindi talaga makakayanan ng kapulisan na iasa lahat sa kanila. Kailangan talaga ang working hand in hand sa komunidad, sa pangunguna na ng barangay, sa pangunguna na ng political will ng mga namumuno sa atin. Pero ang sayang dito hindi na kailangan gastusin ng ating mga istasyon ng pulis. Yung inyong intelligence fund, siguro pwede yun talagang yung pagbanat na, no? Yun lang pera ng barangay. In Quezon City, milyon ang pondo ng barangay. Saan ginagamit ito? Sa mga project, minsan, yung project na wala lang, basta magastos lang yung pera. Pero if we can utilize this fund para sa crime prevention, tulungan natin ang ating kapulisan, intelligence gathering, walang pupuntahan itong mga kriminal na to, kopong-kopo natin. Chairman, assuming, no, kasi we're assuming that we can use all of these assets nga, di ba? Pero in your mind, saan nagkukulang ang pulis ngayon? Sa ngayon, tingin ko andyan ang effort, no? Kaya lang talaga meron pang mga scalawags, meron pa rin yung mga cotton cap. Kaya lang, ang laking bagay ngayon, kamukha ngayon, nakipag-joint project kami sa ating kapulisan. Ito yung Mata ng Kalsada. Vice President ako dito. Aside sa BACC, this is another organization na lahat ng may cellphone, pwede kayo maging member nito. We can utilize itong cellphone na to para gamitin kung nakakakita tayo ng krimen, i-video natin. Pagkatapos, dalhin nyo kung saan istasyon na malapit sa inyo. At dito naman, oras na nagreklamo kayo sa pulis, nakabantay naman kami. At pag hindi umaksyon yung pulis na yon o yung barangay na nilapitan ninyo, kami naman ang magpapile ng demanda laban sa mga pulis na to. Ito yung aming isang programa sa Mata ng Kalsada, kung saan hindi pwede ngayon yung pagpunta mo ng presinto, magpa-file ka ng complaint, tapos andun na lang matutulog, teka, gagalaw kayo ngayon. Now, let's talk about naman, Chairman, and Senior Superintendent Lucban, yung mga practical, sinasuggest ng mga tao, mga practical anti-crime measures. No? May mga nagsabi na maybe bawalan na yung baseball cap or shades inside the mall or yung no selling of martilyo, no selling of hammers. No? Yan ba, mga effective ba yan, Superintendent Lucban? Bagaman mahirap ipatupad yung hindi pagsusuot ng cap,
hindi pagsusuot ng shade, pero malaking bagay para sa sinasabi nating identification of the suspect. Gayon din naman yung sa martilyo. Mahirap pa rin ipatupad to dahil talagang ang mamimili, bibili talaga sa hardware. No, ito yung mga mahirap gawin at mahirap ipatupad. Ngunit higit na makakatulong para sa ating kapulisan. For crime solution, identification of the suspect. And later on, once we identify the suspect, nandyan na po yung kasunod na maaari na natin siyang arestuhin. Alam mo, Rod, konting sakripisyo lang sa mga mamamayan. Ako ho, lagi ako nakasombrero, lagi ako nakano, pero pagpasok ko, merong isa sa amin, yung Walter Mart. Pagpasok mo, nakalagay doon, yung cap, X. Shade, X. May mga ano eh. So, ang akin, konting sakripisyo siguro to na natin mamamayan. Tanggalin na natin kasi ang daming pilosopo nung nagsabi sila na bawal ang martilyo, tapos sasabihin nila na bawal ipasok ang matigas. Dun sa ano. So nilagyan na ng kulatilya agad yun. Pero ang pakiusap natin sa ating mga mamamayan, kung talagang gusto natin na magkaroon tayo ng peaceful atmosphere within the area ng mall, sakripisyo, tanggalin ng ano. Hindi mo naman kailangan mag-shade sa loob. Hindi mo naman kailangan mag-sombrero. Hindi naman mainit. So, kailangan tumulong makisama tayo. naman. Makisama. Now, thank you, Chairman. Now, we have a reaction from our Facebook page. No? Michael Santos says, the criminals now are more aggressive because most of them are protected, Senior Superintendent, protected by police officers. Your thoughts, Senior Superintendent Lukban? Hindi po natin dinideny na meron talagang ang nangunguna pang nagpaplano ay minsan mga dati nating kasamahan. No, nakakalungkot talaga. Dati niyong kasamahan. Karamihan sa mga naaaresto po natin ay kakahoots talaga ang ating mga ilang dating kasamahan. Dahil nga sila, pagiging iskalawag nila, sila ay natanggal sa serbisyo at sa ngayon wala silang mapupuntahan dahil sa pangit na record nila. Dahil sa pangangailangan nilang bumuhay din ang kanilang pamilya, nagre-resort sila, ang samahan na nila ay ang mga kalaban sa mga kriminal. Among your ranks ba, yung purging nyo of mga scalawags ba, effective ba yung mga ginagawa nyong measures na para matanggal yung mga unwanted personnel na yun? You think that you're doing a good job in terms of being able to get rid of those type of police? Buo ang instruction ng ating Chief PNP para talaga tanggalin ang hindi mga nauukol para sa serbisyo ng kapulisan. Katunayan Rod, po. Yes, Chairman ko kasi ang BACC, nakatuto kami, pati yung mga complaint namin against policeman. Natutuwa ako dahil, alam mo ngayon, pina-review ni Chief PNP pati yung mga previous cases. Ibig sabihin na nakalusot na itong mga pulis na to. Pero pinare-review niya pagka-recidivist ka. Kaya yon isang good na talagang makikita natin. Kasi siyempre, hindi natin maalis. Dito mismo, sa ating NAPOLCOM, tapos IAS. Kasi ang daming mga ahensya na pwede mong i-complain ng police. Kaya kailangan talaga i-monitor mo eh. Kaya ngayon, good thing na namomonitor. At saka I hope na yung aming mga complaints sa matugunan ng ating kapulisan at talagang kailangan i-publish din natin pagka meron tayong mga tinatanggal na police. Alright. Thank you. Chairman, now we're taking a short break. Don't go away. When we come back, the result of our online poll on the issue and the final words from our guests. Please stay tuned. You're watching Opposing Views. Welcome back. This is Opposing Views. I'm Rod Nepomuceno. We have with us Makati Police Chief Senior Superintendent Manuel Lukban and VACC Chairman Martin Dino. Our question, is the current police presence enough to prevent crimes and protect the people? Now, we have a question here. Private subdivisions are getting more guards, as we know. It seems that they're getting more guards because they know that police can no longer protect them fully. Why do we have a lot of security guards instead of more police roaming out there? Kasi force nga yung mga subdivisions to hire more guards. Your thoughts on that, Senior Superintendent? Ang isang private subdivision ay masasabing private area.
So meron talaga silang homeowners association. At ito ay responsibilidad talaga ng homeowners, Mainly ang on them. kasiguridad. Not the police, you're saying? Not the police. Once ikaw ay pumasok sa isang private subdivision. Kung ikaw ay nasa public place, ito ay masasabing responsibilidad ng ating kapulisan. But do you think the reason why they're getting more security guards because they can't rely on the police or talagang wala naman kayong access sa loob? Masasabi nating walang direct access ang ating mga kapulisan sa mga private security guards. Ang loopholes na sila ay nananakawan pa sa loob ay kahinaan na rin ng homeowners Security association. nila, no. Now, why do we have occurrences, no? Recent occurrences of organized crimes? Again, you're beginning to read that, and I want to get your thoughts, Chairman Dino. No? Why do you think we're having all of these organized crimes? Kasi nababasa napapabayaan natin kaya nga ito, pagka nag-organize yan, una barka-barkada lang yan Tapos biglang magkakaya yan Pagka naging successful sila sa isang banat, lalaki na yan. Tapos pagka malaki na yan, minsan naghihiraman sila, pera ng 2 tao mo, pera na, pag malaki na to. So, dapat, doon pa lang sa umpisa, patayin mo na. And do you think that's a police problem? Do you think kakulangan ng police yan? No, kakulangan ng intelligence gathering. Kakulangan ng... kasi ang pulis natin, andyan yan Kumbaga sa pwedeng bumanat kahit saan yan Kamuha sa presinto. Meron kang strike force Kaya lang, paano magagamit ng strike force mo kung kulang ang intelligence mo, kamukha sa barangay ko nun. Alam ko kung sino mga hold-upper ko, sino. Antimano, pagka meron dumating sa akin ng isang, alimbawa, may nanakawan ng motorsiklo, may dumating doon, tatawag ko agad ng bakit ko iintayin namang hold up yan? Kumbaga sa makikipag-coordinate agad ako sa station commander ko, sir, may motor doon. Walang capability bumili ng motor yan. Pagpunta namin doon, yari. Pagka halimbawa, kamukha nun, yung sa illegal drugs, sino nakakaalam na? Kami ang nakakaalam kung saan ang bintana siya po. Alam ng barangay yan. So it's more, hindi mo maitatago. again, it boils down to yung proper coordination. Yes, I guess proper coordination dahil kulang. Kumbaga sa ayun na nga, makakantsawan ng pulis dahil makikita mo, umu-orbit. Pagka may sugal, may ganito. Kaya ngayon, mapupulaan agad ang pulis. Pero kung yun, antimano, ang barangay makikipag-coordinate agad na eto ang namin. Pero ang question nga doon, ang ganda ng mukha. Ang question nga doon, is it the responsibility of the police to be more proactive in coordinating with the intelligence resources of the barangay? Do you think you're doing a sufficient job? I know I can speak on behalf of Makati, pero let's say generally in police, do you think you're doing a good job in trying to coordinate closely sa yung intelligence ng barangay? Hindi lang sa barangay, pero isa na sila. Sa ating mga organized crime o yung pang malakihang mga sindikato na sinasabi, ano ba ito? Ito yung mga drugs, kidnapping, carnapping. Nasaan sila ngayon? Nasa mga private and known and prominent subdivision na nagtatago. So, hindi rin minsan ang barangay mismo, hindi rin sila abot. Pangalawa, nandun sila sa mga condominiums na highly guarded ng private security. Na ang pulis mismo ay walang authority makapasok. Unless na merong valid na search warrant. Pero paano kami magkakaroon nito kung wala rin magde-deponent? So ngayon partisipasyon din ng komunidad para sa ating malaman itong mga organized crime na to. So talaga, maliban sa intelligence, sa barangay, pati na rin sana yung koordinasyon ng ating komunidad. Ang problema sa mga ganitong malalaking sindikato na, ayaw makialam ng ating komunidad. Sasabihin nila, bahala ang pulis dyan. Pero sila mismo, kapitbahay sa isang private subdivision, wala silang pakialam kung nakikitang bakit marami laging sasakyang magaganda. Yan ang kakulangan ng ating DILG. Na utusan ang barangay na merong ngipin. Kung halimbawa nauutusan ng ating DILG secretary, ang ating lahat ng barangay, ang kapitan, na pag hindi kayo nag-report at may nangyaring krimen sa lugar ninyo, sususpindihin ko kayo o tatanggalin ko kayo sa pwesto. Kasi hindi kaya ng pulis yan, wala silang authority niyan. Pero kung yan ay maibibigay ng ating DILG, maniwala ka, babaha ang impormasyon.
sa ating kapulisan. Dahil lahat ng kapitan, ayaw ko matanggal sa pwesto, ang laki ng pondo ng barangay ko. So, iniintay niya yung pirma. Kasi ano yan confidential yan Ibibigay mo sa station commander mo. Pag nakapirma na yung station commander, lusot ka na. Pagka halimbawa, ito, binigay ko na sa station commander namin. So, ang burden is nasa police. Okay. Yun ang ating dapat magawa ngayon. Dahil kamukha niyan, nung araw, alam namin pagka mayroong drug laboratory sa aming lugar, tinitrain kami ng mga pulis. Pagka mayroong halimbawang nagdi-deliver araw-araw ng galon-galon na tubig, sa tubig lang ma-identify mo na. Halimbawa, meron kang 30 gallons ng tubig every day. Doon pa lang may suspicion. Ano yan, nagsuswimming? Or ingredient for laboratory ng shabu. Alright. Okay, so we've reached the last portion of our show. So I'd love to ask you your final words, Senior Superintendent Lucban, your final words regarding this topic. Is there enough police presence that people can feel safe? Ano yung position? Sa pagkakaroon ng kriminalidad, ito ay laging hindi sole responsibility ng kapulisan. Higit namin pinakikiusap ang partisipasyon o ang partnership ng komunidad sa ating kapulisan. Pangalawang bagay, sa pagkakaroon din ng krimen, meron laging tatlong elemento. Unang-una, ito yung intensyon ng suspect. Pangalawa, ito yung tools na ginagamit ng suspect. Pero ang pinakamahalaga rito, ito yung opportunity binibigay ng mga nagiging biktima. Sa halimbawa, yung nagkakalat ng mga street crimes, yung mga nananakawan ng cellphone, so sa walang pag-iingat na rin, kaya sila nananakawan. Sa mga salise na nakukuhaan na ng bag, sa kanilang pagwawalang bahala rin ang kanilang gamit. So, para manakawan ka, magkaroon ng robbery break-in sa bahay, sa kawalan na rin ng pag-aalala ng mismong may bahay kung sila ba ay safe o hindi. Alright. So, thank you very much, Senior Superintendent Lucban. Chairman Dino, your thoughts, is there enough police visibility and presence to prevent crime? I hope madagdagan ng ating kapulisan at ang hope namin, ang maidagdag ay mga police women. Kasi ang police women ay pwede natin, kumbaga, alam mo naman yung approachable na pwede mong ilapit. Pero ang tatapang nito, actually, magbibigay kami ng award dun sa mga police natin na talagang nakipagbarilan dito sa mga kriminal na to. At ako din, nakikisimpati ako na yung police visibility, madadagdagan yan. Yung ang force multiplier, kailangan, kung gusto natin magkaroon ng isang peaceful community, kailangan maging stakeholder tayo lahat. Hindi natin dapat isisi sa ating kapulisan. Pero kung meron naman tayong dapat isisi, pag nakakita tayo ng mga pulis na skalawag, yung pulis na nag-aalaga pa ng mga kriminal, huwag kayong matakot, magsumbong tayo. Dahil yan naman ang hihingi natin sa kapulisan na pagka nagsumbong naman kami, antimano, bigyan nyo ng kaakibat na sagot para bumalik ang aming pagtitiwala sa ating kapulisan. Alright, thank you very much. Thanks to our guests, Makati Police Senior Superintendent Manuel Lucban and VACC Chairman Martin Dino. Now let's see the results of our online poll. Our question, is the current police presence enough to prevent crimes and protect the people? Those who answered yes, it is sufficient, 30%, and those who answered no, 70%. And that's our opposing views for tonight. Tune in again next week for another bold and engaging discussion on today's most relevant issues. I'm Rod Nepomuceno. Good night and God bless.